Iyatid saragad mga bay. Galit ako mga bay, nasuko ako mga bay kasi may mga nag-comment sa post ko, mga nagkasabi sila doon na Dominar daw, takbong reader lang daw to. Nainis ang tumbong ko mga bay, nainis. Hindi nyo ba alam itong si Dominar kahit ilusong mo ito ng basakan walang problema ito. Yang mga reader nyo, ilusong nyo yan sa basakan, ewan ko lang kung katakbo pa ba yan. Masyado nyo minamaliit itong si Dominar 400 keso sa ang takbo niya ay 160, 150, mabagal daw. Diyan kayo nagkamali mga bay, no? Diyan kayo nagkamali. Malaking mali talaga yung mga sinasabi nyo dyan. So, yung sinasabi ninyong mga malalakas na reader dyan, o mga 150 dyan, mga sniper dyan, maliban sa sniper ko, talagang malakas talaga yun. Kasi na-vlog ko na sa inyo, naturo ko na sa inyo yung naturo ko na sa inyo ang sikreto ko nung bakit tumatalo yun ng mga mahinang nilalang. Diba? Kaya nga mahina. At tatalunin talagang mahina. Kaya talaga ito si Dominar, malakas to. Malakas tong mang-asar. Malakas to. Malakas kumain ng gas. Ganun to si Dominar. Kaya paano nyo nasabing mahina to, pero malakas to, malakas kumain ng gas. Ayaw talaga, hindi kayo marunong umintindi, no? Mga bay, no? Alam nyo ba ang mga 150cc na kargado ay umaabot pa yan ng mga mga 1 minute, no? O mahigit pa bago niya ma-reach ang kanyang top speed. Pero etong si Dominar, segundo lang to, mga 12 seconds lang to pagpalagay natin mga 20 seconds 160 na ang takbo nito. Si Raider nga all stock, takbo ba yun na tatakbo ba yun ng ganong kabilis agad? Kayo talaga hindi kayo marunong mag-isip. Kahit sa basakan na lang, sa katubhan, doon tayo maghabulan, ewan ko lang. Mapahiya kayo dito sa Dominar ko, no? Ito si Dominar, may mga sikreto rin to, ibubunyag ko rin ng mga sikreto nito kung bakit to mabilis din at malakas to kumain ng gas, ha? Kayo lang, malakas nga ito Tignan nyo, lakas yan. Kayo talaga, wala talaga kayo mga bay. Pero anyway mga bay, ang sikreto talaga ni Dominar, para ito mapalakas talaga, mapalakas sa takbuhan. Palitan mo lang to ng palitan mo lang ito ng Dunlop. Dunlop na gulong para pag takbo-takbo mo, danlog ng kalsada ba? Danlog ka na lang, padus-dus ka na lang, padaus-dus. Ganun lang ang mga sikreto niya mga bait. Palitan mo ng Dunlop, danlog na ligid, yung gulong ba? Palitan mo ng danlog. Yan. Ba, ang tuli na nito. Siyempre, palit ka rin side mirror para hindi maharang hangin ba? Palit ka side mirror, yung maliit, yung bawal ba, yun ang ikabit mo. Para pag mahuli ka sa LT o enforcer, police, may violation ka, yung mabilis ka, lalo kang bibilis nun. Pag huhulihin ka, paparahin ka, ay sabi ko sa'yo, lalo kang bibilis nun. Yan mga sikreto dyan. Tapos mga bay, meron pa isa, pampabilis ng tibok ng puso, palit katambot ko. Para yan, mga ganyan ba, kaya naman meron pang malupit na pampabilis talaga. Magmaneho ka ng walang rehistro, tapos may checkpoint, di ba? Ang bilis mong magtago, ang bilis mong mag-U-turn. Ganun lang yun, mga mabilis. Turuan ko kayo sa mga sikreto ko kung paano talaga mabilis. Ako mabagal lang ako ngayon kasi hindi ako nagpalit ng side mirror, hindi rin ako nakadanlog. May rehistro ako, may lisensya. Mabagal lang takbo ko. Pero pag wala akong lisensya, nagpalit ako side mirror at saka nakatambot ko, sabi ko sa'yo, saglit lang sa akin ng 180 piso na sa piso. Kadyot lang na siya, daganon. Mga sikreto ko ba. So kung gusto nyo talaga, palit kayo ng tambot yung maingay, pampabilis yun. Pampabilis, pag lalong-lalo na may checkpoint dyan, sabi ko ang bilis mo rin nga maka-U-turn, di ba?
yung mga sikreto para magbilis tong si Dominar. Oo, yun lang. Turo ko lang sa inyo yung mga sikreto ko talaga. Oh, atin-atin lang yan ha. Sa sunod may turo pa ako sa inyo. Talagang pinakamalupit ko na, turo ko na talaga yan. Yan na ha. So, lakaw sa ko mga bay. Amping sa imong panaw.